tayo ng okra at alokbati. Ito muna lutuin natin. Yan. Ito muna lutuin natin. Tapos mamaya yan. Okay, pwede na yan. Lagyan natin itong alokbati. Half-cook lang. Panguin natin agad. Mapalinis ng tiyan. Tapos yung tubig niya, pang dinding din natin mamaya yan. Ayos na. Tayo na natin. That's it. Okay, ito na yung ating salad. Di-drain na natin. Half cook lang. Tapos ito, gagawin tayo ng dinding mamaya. So, ayan na yung salad. Ganyan naman. Okay, that's it. Okra. Yan. With alokbati. Ayos. Ang tayo, okra with alokbati. Boy, sausaw bagoong. Alokbati. May okra. Lagyan ko na ng toyo. Salad. Sarap. Ha. Mm. Mm. Mm.